Sa linggayan? Oo, nalala ko ng linggayan. Ay, parang tayo rin. Ayun na, yun, mapuputol, yun na. Ah! Bilisan mo? Ah! Ay, shit. Putik yan. Oh, shit. Kailangan na natin kumain. Ayun, masarap talaga. Maganda ba yun? Hindi ka na magbutot. Para mas mataas, no? O, madami. Uy, bakit ay? Patay na. Jumper thrower. Ah! Oh.